Ang mura ng bilihin dito. Oray. Grabe tao. Ako naman o. Magkano? Sige, yung ta. Ha? Makain niya sila eh. Hindi siya kumakain. Bakit pinakalasan? Ikaw bahala. Mura na kaya po market. Kabir tao. Dami ng tao. Basta-basta makakadaan. Wala nang social distancing. Dad. Dada kasi grabe na tao. Kwenta lang oh. $50 lang. Tipong $50 lang. Ano? Pino? Hipon dito, mura lang oh. 50. Samantala dun